So, good morning po sa ating lahat. And kay Tatay Bebot po, happy 77th birthday po sa iyo, Tatay. And Tatay, meron po ba kayong idea tayo kung kanino po galing yung sorpresang ito para sa inyo? Hindi ko alam. Hindi alam ni Tatay. So, bali yung sender po ni Tatay, meron din po siyang pinadalang letter or mensahe po na babasahin po na lang po. Ayan. So, nakalagay po dito sa letter, isang maaliwalas at tumadabundong na pagbati ng maligayang kaarawan sa pinakamamahal naming Papa Petot. Mag-ingat ka palagi. Alagaan mo lagi ang health mo. Drink always your vitamins and huwag ibigay sa manok. Ayan. Nandito lang kami nagmamahal sa inyo. Alam namin pa na napakasakit na dagok ang dumating sa buhay natin nung nawala si Mama. Kaya kung anong sakit yung nararamdaman namin, ay mas lalo sa inyo. Kaya be strong lang pa. Be happy always. Lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Dasal mi at Diyos ya katawan, na danda kayo'y kasil, yalaman, tando kayo na bilay. Hayaan niyo pa, pag wala na pandemic, nood ulit tayo ng laban ng Hinebra. Sa Araneta, syempre NSD tayo. Okay, once again, happy 77th blessed birthday, Papa Crispin, also known as Papa Petot. I love you more, moi. God bless us all. Ayan, palakpakan naman po natin si Papa Petot. Ayan, any message na lang po para kay sender, kay Mr. John Jebe Rizal tayo po. Salamat yan. Salamat sa mga anak ko na nang cheer sa birthday. I love you. I love you. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Tatay Petot. Kanta na lang din po natin sila ng happy birthday po. Sabihin niyo po kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, make a wish na lang po muna tayo tayo. And i-blow po natin yung candle. Okay, natin. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Tatay Pedro.